Bert, ano? Ah, Bert, buhay ka pa ba? Okay. So yun po mga kakwela, mga kabiyaya, at itong unang araw po sa paggawa ng ating pabahay project. So ngayon ay mag-ano po siya, magigiba kami muna doon. Gigibahin muna namin yung bahay nila Tatay Imo. Tapos baka kinabukasan pa masimulan yung bahay, no, na gawin. Pero ngayon puro pagigiba muna at tatayuan muna namin sila ng kanilang masisilungan dun sa bahay nila. So yun nga po pala mga kakwela, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share, comment, subscribe sa ating YouTube channel at sa aking Facebook page na J. Guevara TV. So punta na po tayo doon sa may bahay natin na pabahay project natin. So yun, dito na tayo. Ano? Magandang tanghali. Ano tayo? Magandang tanghali. Kamusta na kayo dito, Tay Mo? Ito, ano pa rin na mahirap talaga. Ha? Mahirap. Yan, si Inspector, tigagiba. Inspector. Yung ating Inspector, tigagiba na lang ngayon. Ang talaga buhay yan. Papasalamat nga ako ng malaki dahil hindi sa inyo, ewan ko. Yan, pasensya na, ngayon lang nasimulan tayo. Busy kasi. Wala sa akin yan dahil mapagtiis ka ako talaga dahil mahirap, kita nyo. Ah, may umano ah. May umuubo ah. Saan yung umuubo? Padan nga to. Paano yung ubo? Paano yung ubo? Paano ubo? Coke! Ano, malikabok lang. Jealous ka dyan, bakit ka tumbong mo? Maglagay ka sa inyong. Wala bang hagdanan na para ano? Puro yero pala talaga to, no? Ayun. Puro yero yung ano ni tatay. Hinga, ano yan? Kung dahil baka may mga sawa pa dyan. Ang loob niya. Baka may mga sawa. Silipin natin sa loob. Ay, grabe. Grabe. Ay, grabe. Yan na, hayaan nyo lang sila dyan, ay. Hayaan nyo lang sila dyan. Kasi ako kagabi dahil hulugan ako ng dos dito sa ulo, nakihilo ako. Saan ka nahulugan? Dito ako sa ulo. Naku po. Mabuti hindi pumutok. Naku po. Ano ako eh. Mahirap yan, tatay, pag nahulugan ka. Pagkakita ko dun sa Ako, gagawin na, nay. bigla akong nabagsakan ng dos. Matanong saan po kayo nabagsakan? Diyan? Doon nasa talipapa. Ha? What mo kayo nabagsakan ng 2x2? Hindi, itong si misis ko may nilagay Ah. niya sinabi. Eh baka pain po ni nanay yun. Baka sinadya na po talaga. Maaaring ganun na nga. Joke lang. Joke lang. So ayan po Mami Melba, sinisimulan na natin yung ano. Tinapay eh. Simulan na natin yung pabahay project natin dito. So una-una ang pabahay project natin dito sa ano, sa Taguig. Yan. Adjust lang natin ng konti. Yun. Tatali yan. Ay, grabe init niyan. Eh di tayo sobrang init nung naulan tayo. Ay, tangin mo. Bawala na. Dito na lang ako talaga. Kinakita ng ano. Baka makuha ng yero. Ha? Pagumsak yun. Okay. Dapat ka muna, Bert eh. Magdandang. Sa unahan para... Bert, baka biglang mabagsakan ka, Bert, ha? Kasi hindi natin mabaka siya. Hindi natin... Mahirap pag nabagsakan ka niyan. Nilagyan na ng goma yan. Hindi, yung tubo ni Mira. Ano ba yan? Natapon doon. Ayan. Dapat ganyan kulay. Yan. Mamaya natin ho yan. Go, Bert!
Bert, dandahan ha. Baka maano ka dyan. Yung tubo nila, dito na tinapon. Ay, tubig. Sa basura. Oo. Ay, sa basura yung hugasan plato nila. Init. Hindi Kaya, Grabe. gumanyan dun. Dalawa lang sila gumagawa. Si Tito Oscar susunod Hindi po. na napapansin kasi may mga Dito tabon eh, talaga inahawan. inilagay. Yung ano yan, yung ano lang. Ganyan yung kalaki oh. Yung ano yan, Nay? Diretsong ganun. Ha? Diretso hanggang dun yan. May tubo dyan? Oo. Ano yan, sa... Grabe sa- basura dito na ya. Ha? Galing pa Grabe dyan, yung basura. eh. Nakalagay na kanina eh. Baka tubo yan talaga. Ayun ako. Ano ba si Alberto? O tama. Paano Bert? Buhay ka pa dyan Bert? Buhay pa ba? Kala ko hindi na eh. Taon nyo nang di naakyatan sa taas. Mga 15 taon na siguro. Mga 15 years na. Mula nung nagkaunday ba, yung nagbaha. Nagbaha. Kayo noon. Kasama ka dyan. Umabot kaya hanggang yung tubig yan. Grabe pala no? Grabe, kaya yung mga kawayan na yan. Nakuha ko lang dito sa ano yan eh. Yung pag-ano ng baka noon. Yan, yung ko. Grabe pala ang ano. Matagal na rin itong bahay na ito. Pang ano yun. Ngayon ilang taon na tayo? Mga 30 years, hindi lang siguro. Hindi itong bahay na yan. Ako nauna dito Hindi na yan, hindi na yan na-repair tayo. Wala na. Simula noon. Yung mga iba dyan, ng mga yero-yero yan, nahihingi, pinamimigay sa akin dahil bibinta ko raw. Hindi, tinapal-tapal na lang. Kaya pala puro yero tayo. Di ang init niyan. O ano, ang init kaya. Importante may bahay no? Basta importante, mayroon lang akong yung bang mapagsilong-silong na. Oo. Ano yung importante dyan yung may bahay. Kasi tayo wala eh, mahirap lang talaga. Oo, ganun talaga. Taga lang no? Sa ano ko na. Basta gumawa ka lang ng mabuti, ayos na. No, tama. Mahala ng Diyos. Umaasa lang na lang ako sa Diyos dahil siya ang alam kong pag-asa ko eh. Eh, mabuti nga kayo, nandito kayo na kayo ang pinakakumbaga sa ano. Parang ginamit nga ng instrumento ng Diyos na ako bilang isang taong mahirap. Eh, napansin nyo man lang yung aking ganito na kalagayan. Masalamat ako, lalo yung tumulong sa akin. Ganun din sa inyo. Tagal-tagal lang kami dito tayo kasi ano, busy rin. May mga pinuntahan po kasi kami. Oo, kaya ganun. Matagalan. May mababagsak na. Oo, Ayan na pala oh. malapit na. Hindi na ako makasabay kasi nga baka Oo, dalawa kami. Nagdalawa kayo. Kaya okay na si Berto mo na baguhan. Oo. Okay lang yan si Bert na maguhan. Bert, nagpaalam ka na ba kay Princess? Dala niya na lang ako ng bulaklak. Ha? Dala niya na lang ako ng bulaklak. Yan, si Berto the Great. Dahan-dahan nyo na lang ibaba. Sige, Kasi Gunting ano tayo? May antique. May ano ako kunting antik kong aparador ko ba? Hindi naman antik 'yon. Baka may Benta natin sa pawn shop. Kay Boss Toyo. Boss Toto, si Oo. Mr. Phones. Hindi naman Benta natin dun. plywood lang na. Malay mo tayo, mahal pala yan. Alin? May mga antik na mamahalin. Wala. No. Bert, andali ah. Pikapin ko lang yan. So, hindi ka nagbota to, baka mapako ka dyan. May guantes ka, Bert? Iabot mo dala ko lang. Yeah, una ko. Baka maabot ka na kaso isandal-sandal ko dun eh. Okay, magalang. Di nakakunta. Kalakal na yan. Tutupiin ko muna ako. Si Berto. Dat pala, sinama natin dito si JC. Asan ba si JC? May pasok ata si JC. Na-demolish yun eh. Si Berto the Great. Ang ating tiga-diba. Pero Bert, maalog na dyan sa taas. Hindi naman. Hindi naman. Malagyan ko. Hindi parang guguho ba? Hindi masabi ko kasi dito, tigas dito. Kaya kami natin ng ni Berto, gumunta. Grabe yung bahay. 15 years niya na daw yung hindi naakyatan. Yeah. Oo, matagal na.
Teenager pala yun, ano? Ha? Teenager na yung dinakatan. Simulat sa pulata to, hindi na nga daw to na-repair eh. Ngayon, binata na. Ha? Binata na, yung katagalan kong hindi naakyat. Uy. Uy, Bert. Sige, Bert. Sige Bert, kaya mo yan. Sige, Bert, kaya mo yan. Huwag ka mag-alala, iiyakan ka namin. Oo. Bibilangan na lang namin ng kape. Huwag kang mag-alala, Bert. Hoy, boy pa ako! Bata pa naman, Bert, si Princess. Makakapag-asawa pa ulit. Bata pa naman si Princess. Makakapag-asawa pa ulit. Kunin na siya. No, baka tumama sa yan to, yung yero. Yan o. Pag bumagsak. Bumagsak na. Konti na lang yan. Ay, nakaramdaman ko yung unggun eh. Iba na talaga. Yan na. Kaya kasi bukasan muna natin dito eh. Sige. Kaya kung kaya, Bert. Saan na lang eh. Sige, sige. Oo. Pero ano, yung safety mo ha. Yes. Mahirap na. Tagal sanay kayo. Mahirap. Sinasanay mo bakit tinamo eh. Paris Spider man ah. Mukhang sanay na sanay ka, bakit di Oo. magkaya? Hindi ako makapwes. Baka naman umano yan. Manipis pa ang fluorine yan. Yung sa 116 lang yata o 18. Baka ako sa'yo. Grabe. Na yan, na-light niya. Umuuga yung bahay. Umuuga ang bahay ni tatay. Yan na. Tagal na rin ako dito sa Taguig, 1960 pa din. Alala ko. Nung umupo si... Igurot ka, di ba tay? Oo. Igurot ako. Saan ka sa ano, Baguio? Sa Baguio ka ba? La Trinidad. Cordillera area? Lolo. La Trinidad. Ha? La Trinidad. La Trinidad. Kung ito, antik yan. Kanito. Oh. Nadampot-dampot ko na sa basurahan ng mga... Ano, Bert? Pabagsakin mo na, Bert. Para may trail yung video. Baka gumagano sa'yo pag bumagsak yan. Hindi, gaganon yan. Yung nabuo ko lang sa Oo. katas ng dampot ng yung ano, kalakala. Nabuo ko yung bahay na ganyan. Lobat na yung ating GoPro ah. Hindi ako nakapagdala ng extra battery. Sampaya na. Live na. yan, live ano? Ha? Live kayo dyan. Oh, yan na! Bert, ano? Bert, buhay ka pa ba? Okay ka? Ha? Oh, ito muna tayo magsimula oh. Mamaya, hanapin ka sa amin ni Princess ha? Galing ni Berto. Dalo, parang professional to manggibalong bahay ah. Hoy, dandahan. Wala, buhos buhay yan eh. Sige, ikaw na dyan. Pamilyado ako eh. Oo, binata, wala ka pa namang anak, Bert eh. Wala akong kulay na. Baka mabas tayo to. Sabihin nila, grabe kayo sa trabador mo, Jay. Portahan lang kita. Susunod dito. Yan, natanggal din. So yan, gawa mo ulit sila. Anay, okay nandiyan, Nay. Ito po yung bigas nyo. Tirik ng araw. Si Inspector. Buti na lang, nag-long sleeve si Inspector. Sira yung butas ko. Oo, sira ang Ano utis nga? ganyan. Oo. Nanay, dandahan ha. Baka malaglago kayo. Kami na ho dyan bahala maglinis sa taas. Okay. Oh, ba yung Sino dandahan, Nay? Ba't ba kasi napunta kayo dyan? Hindi kasi tumulong lang akong tanggal ng mga... Mamaya, mapano pa kayo? May mga yero dyan, masugatan ho kayo dyan. Mahirap yan. Pero hindi nagagamit. Mga antik na yung mga gamit din ni nanay. Benta natin! Ayan, TV. ano? Ayos yan ah. Sige na yun. Dito muna kayo, Nay. Salinin mo kayo dyan. Magamit pa ito. Dito muna. Bigas niya oh. Para ano, wag muna kayo magpainit. Mahirap nung nasa initan ba.
Ay, si tatay. Andun daw. Pag hinanap nyo, Saan siya? doon sa may kariton. Sa Kariton? Saan Kariton? Doon yun. Saan ba nakaparking ngayon yun? Ha? Oo, doon. Hindi, saan po nakaparking? Doon sa kaibigan niya, hindi pa nga natutulog dito. Hindi pa natutulog, patay tayo dyan. Hindi pa nga, nahihiya daw siya. So, ayan. Tirik ang araw. Sobrang init ngayon. Ako nga eh. Grabe. Patulog lang yata. So, dalawa lang muna sila, kasi hindi naman kakayanin pag maraming tao. Yung aakyat doon sa taas, baka gumuho yung bahay. So, dalawa lang muna sila. Ako maya-maya, tutulong din ako. Wala rin hindi rin kasi ako makasampa sa taas kasi mainit. Mainit ang kapaligiran. Tol, baka may mga antik dyan Akit nga ako dyan sa taas. Magda ka. Ha? Ha? Marupok ko yun, kinamturo. Oo nga, Hindi, titignan ko lang. Grabe, no? Sira na talaga, lundo na pala talaga dun, no? Pati yung mga wala na, wasak-wasak na talaga. Wasak-wasak na talaga. Kaya nga talaga to na, repair na talaga. Bagong bahay na. Oo. Pati yung mga sira na talaga. Grabe init, no? Parang haunted house yung bahay nila nanay dito sa taas, Ayun ba yung antigo na parador na sinasabi niya? Ito. Antigo ng mga gamit nila tatay. Ano naman laman nito? Mga damit. Grabe, tol, baka may mga sawa dyan. Titignan ko maigi. Oo, bago ka tingnan mo muna. Mahirap na. Baba ako, grabe alog ng bahay. Baka makaksak. Mahirap na. So, yan na po pala. Naninis na po nila dito. Laki pa rin basura. Yan na yung bahay. Bukas, tatanggalin na ito lahat. Yan na pang basura. Sa loob. Ang dami pang mga lilinisin. Grabe yung basura. Grabe. Yung papabayan ko dito. Yung papakot na lang natin itong mamit. Yan, so ayan po, nandito na ako sa bahay. At ayan, bukas ulit magigiba ulit ng doon. Yung lahat na yun. Balik bukas tatayuan na ng pangsamantalang masisilungan yung dalawang matanda para tuloy-tuloy yung gawa sa bahay. So ngayon, hanggang dito na lang yung video ko at maraming salamat kay Mami Melba. Yan, thank you po Mami, at ingat kayo palagi, God bless. Sa lahat ng sumusuporta sa buong Trio Oquela family, lalo na sa akin, sa channel ko, sa aking charity work. Yan, thank you po, and don't skip ads, no? Malaking tulong po yan para sa mga kababayan natin. Ingat and God bless, bye bye.